My preaching this morning is entitled A Christian Winner. A Christian Winner. Ang Kristiyanong nananagumpay. Okay. Pag sinabing Christian po, yung naniniwala po sa salita ng Diyos. Okay, kayo ba yung makakapuna? May karirahan po, may takbuhin. Okay, pag Kristiyano po, may takbuhin. Lahat ng Kristiyano po ay may takbuhin. Okay? Maging hindi Kristiyano, o hindi sila nananalig po sa salita ng Diyos, wala tayong magawa. Hatulan po sila according to the word. Pag hatulan po sila ng batas ng law, the law of Moses sa Testamento, ibibase ang paghatol ng Diyos sa kanilang sinusunod na batas. Okay, pero sa atin po, Kristiyano po tayo. Pag sinabing Kristiyano po, Christ-likeness, the attitudes of the Lord. Okay, Christian. Kaya doon po, si Kristo kasi, Kristo, kaya Christian po. Mga nanalig po sa ating Panginoon, sa kanyang salita, nag-ministry po siya, yun ang mga Kristiyano na siya ay namatay, inilibing at nabuhay na muli. Okay, titingnan po natin yung mga Kristiyano na panda-panda at yung Kristiyano na matalino. Dalawang Kristiyano po, isang matalino, isang pulis sa Matthew chapter 25. Okay, so, ang sabi po ng Matthew chapter 7, na matatalino raw ay nakikinig at nagsasagawa at sumusunod. So, ang mga Kristiyano po, ang tunay ay Kristiyano sa salita at sa gawa. They were Christian in words and in deed. Okay, kaya, a Christian winner. Sabi mo sa katabi mo, winner. Okay? Ang winner po, ang sabi ko riyan, tingnan natin. Hindi dahil nakamit ko na at ako'y ganap na. Ako'y nagpapatuloy sa takbuhin. Kasi may nakalaan para sa akin. Okay, meron tayong takbuhin. There is a race that's set before us. In the book of Hebrews chapter 12 verse 1. Okay, therefore we also, since we are surrounded by so great a cloud of maraming makapal na saksi. Sa karerahan po, maraming audience. Lalo na sa mga Olympic, sa mga cups, sa mga basketball, sa mga track and field. Sa karerahan po, may paligsahan talaga. Pero tayo po, marami rin tayong witnesses. Marami rin tayong nakapaligid sa atin. Nung mula tayo po ay pinanganak na muli, meron ng saksi sa ating buhay. Okay, so hindi may kakaila yung ating ginagawa at sinasabi. Okay, kaya bakit po? Maraming makapal na saksi. At ang gagawin po natin, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us. Meron tapuhin sa harapan natin. Wala nung tayo po tinawag ng ating Panginoon ay pinanak na muli tayo. Na born again tayo. Ang born again po ay hindi po magagawa ng isang tao. Hindi magagawa ng isang mayaman at matalino. Ang nakagagawa lang ng born again ay ang Diyos. Kasi spiritual po yun. Tayo pinanak na sa magulang natin, pero nagkasala pa rin. Kaya you must be born again. Kaya ang pinag-usapan po natin dito yung matakbuhin ng mga mananampalataya. Kaya tayong mananampalataya, yung old nature natin ay may kasalanan. Yun yung nagpipigil sa atin sa takbuhin. Yun yung nagpapabigat sa atin. Kaya hindi tayo makatakbo. Diba? Kasi nandun po yung pagtawag sa atin ng Diyos. Lumaban po tayo. Whether we like it or not, lumaban ka sa buhay na to. Pag may sakit ka, kailangan lumaban ka. Nagagaling ka. Pag nahirapan ka sa pera, kailangan lumaban ka, magsikap ka, manalangin ka, maging matapat ka sa Diyos. Makakaraos ka rin. Kung may problema ka sa pamilya, sa emotional, okay, kailangan lumaban ka para magkaroon kayo ng kapayapaan sa pamilya. Hanapin mo yung kapayapaan na tunay. Ang kapayapaan na tunay ay sa ating Panginoon. Bakit po? Sa mundo ito, mayroong kapigatian. Pero lakasan mo ang iyong loob, bibigyan ka ng Diyos ng tunay na kapayapaan. Because Jesus Christ is the Prince of Peace. Siya po ang prinsipe ng kapayapaan.
Kaya ibibigay niya sa iyo yun. Kahit na naguguluhan ka, pag estudyante ka, nahirapan ka, okay, nakukonfuse ka dahil hindi mo alam ang iyong gagawin. Marami kang assignment, nag-online kayo, okay. At bukod doon, marami kang sariling activities, nakukonfuse ka. Yan ang may kapayapaan ka. Mapalad ka dahil Kristiyano ka. Mapalad ka dahil nananalig ka kay Kristo. Amen? Kaya gusto ng ating Panginoon, i-lay aside yung mga nakakabigat sa atin, mga kasalanan, mga bisyo, mga immorality, evil thoughts. Alam niyo ba yung evil thoughts? Panahon pa ni Noe yun. Kaya nagkaroon po at dinukuman ng Diyos ang mundo. Hinatulan niya sa pamagitan ng kasi ang lahat ng tao noon ay masama ang kanilang pag-isip. Pag masama ang pag-iisip, ang result ay masama rin ang gawa. Kaya nakita ng Diyos na may favor siya. Mayroon isang tao sa panahon niya na matuwid. At yun ay si Noe. Kaya nagkaroon siya ng favor sa ating Panginoon. Kaya tayo mga Kristiyano, may favor tayo. Pag sinabing favor, tayo po ay anak ng Diyos. Kasi yung iba, hindi sila naniniwala kay Kristo. Ibang pinapaniwalaan nila. Kaya mapalad po tayo. Kaya sabi ko sa inyo, ang Diyos po ay Diyos, hindi nagbabago. Pero ang Diyos ang Lord, lahat ng tao, kahit na hindi sila maniwala, ang Diyos ay hatulan sila sa kanilang gawa. Pag naniniwala sila sa Old Testament, doon sila hatulan ng Diyos. Sa Old Testament. Tayo naman Kristiyano, dahil tayo po ay naging mananampalataya kay Kristo, hahatulan tayo. Ayon sa mga judgment ng ating Panginoong Hesus. And everybody say amen. Kaya dito po, lahat ng nagpapabigat sa atin, ay kailangan isuko mo na. Ay surrender on. Okay? Kahit na nahihirapan ka, unti-unti. May mga nagbabago na bigla. May mga nagbabago na gradual. Hindi ang Lord po ay punong-puno ng kahabagan. Ang Diyos po ay punong-puno ng pag-ibig. Kung hindi mo kaya, ang Lord ay naghihintay. Anong sabi niya sa Revelation chapter 3 verse 20? Nakatayo lang ako sa pintuan. Ibig sabihin sa pintuan ng iyong puso. Pag pumatok ka, pabubuksan kita. Diba? Papasok ka. Ngayon, you enter, yung pagbubuksan ka at dine with Him, makikisala mo ka sa Kanya. Ganun ang ating Lord. Nung nag-ministry po ang ating Panginoon, gusto niya, makasama niya tayo sa buhay na walang hanggan. Kaya mga Kristiyano po, whether you like it or not, Christian in words or in deed, meron tayong tinatawag na paghatol. Hatulan tayo lahat ng ating Panginoon, lahat ng nilikha ng Diyos, haharap sa Kanya. Kahit na hindi sila naniniwala sa Kanya. Kasi isa lang ang lumikha sa atin. Ang lumalang sa atin ay yung everlasting Father. Magkakapatid po tayong lahat. Amen? Kahit na hindi Kristiyano, kahit na ibang paniniwala niya, kahit na ibang denomination niya, kahit na hindi siya nananalig sa Diyos, kasi po, isa lang paningkalingan natin dahil sobrang mahal tayo ng Diyos, yung natural resources, pinapakinabangan ng lahat ng tao sa mundo. Amen po? Kaya lang may panahon ng paghatol. Okay? Kaya kita, kailangan magpatuloy tayo. Kailangan magpatuloy tayo with endurance, pagtitiis. Kailangan pag ikaw ay runner, kailangan nag-endure ka. Pag ikaw ay mananampalataya na nagsasuffer ka sa kabuhayan, kailan magtiis ka? Amen? Kasi hindi ka pwedeng hindi magtiis. Yung mga hindi nga nananalig sa Lord, nagtitiis. Ikaw pa na may pangako ang Diyos. Hawak-hawak mo yung salita ng Diyos. May banal na espiritu ka. May nagtuturo. May napapakinggan ka. Tayuan mo lang po yun. Ang kailangan lang po, sumunod. Let us run with endurance the race that is set before us. Nasa harapan natin ang tagumpay. Hindi sa likod. Amen po? Kung may mga negative na nangyari sa ating buhay nung nakaraan,
huwag mo nang balik-balik. Madi-discourage ka lang. You question God. Magdududa ka sa iyong pananampalataya. Tuloy lang. Sabi ng Apostol Pablo. Tuloy lang. Bakit? Nung tinawag tayo ng Diyos, ang Diyos ay hindi nagkamali. Kailanman hindi nagkamali ang Diyos. Kaya kung nung tinawag ka, naging mananampalataya ka at anak ka ng Diyos, hindi nagkamali ang Diyos. Pagamat mahal ng Diyos ng lahat ng tao, pero kakaiba ka. Sa 1 Peter, peculiar people. Kakaiba ka. A holy nation. Pinabanal ka ng Diyos. Kahit na makasalanan po tayo. Nilinis tayo ng sa kamatayan sa cross. Open ang ating Panginoon. Kahit anong pananampalataya meron ka. Lapit ka lang. Anong sabi niya sa Matthew 11:28? Kayo lahat ng nabibigatan, lupa ay lalapit. At bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Kapahingahan saan? Sa iyong kaluluwa. Kasi pag pagod ang iyong body, pagod ang iyong kaluluwa. Magkasama po yan. Ang kaluluwa po, ang nagmamayari ng Diyos. Hahatolan ng Diyos ang kaluluwa. Yun ang hindi namamatay. Okay? Kaya dito po, handa ka na bang tumakbo? Okay. 1 Corinthians 9:24. Do you not know that those who run in a race all run, but one receives the prize? Run in such a way that you may. Lahat tayo tumatakbo. Kristiyano na to, tumatakbo. Lahat tayo, Kristiyano tumatakbo. Pero anong sabi ng Lord? One receives the prize. Run in such a way. Yung isa makakatanggap ng gantimpala. Alam niyo po, may gantimpala na tayo. Yung pagka-born again pa lang natin, gantimpala na yun. Pagsikapan mo lang na magpatuloy para mag-mature po tayo. Para yung nakikabigat sa atin sa pagtakbo, yung pagpapatuloy sa spiritual life mo, gagaan. Yung dati nating kalagayan, na yung old nature natin, na yung isip natin pagkagising, doon tayo sa pagkata. Schedule yung ating mga pinupuntahan. Wala na yun, binura na Diyos yun. Anong sabi po ng Bible? Okay, titingnan po natin. Ano yung mga mahalaga para tayo po ay mag-work? Gusto nyo malaman? Mga bagay na mahalaga para tayo makapagpatuloy, para tayo ay magiging nananagumpay. Christian winner yan. O nais ng Lord na tayo po lahat ay pagpalain ng Diyos. Pangako niya yan sa lahat ng tao. John chapter 10 verse 10. Naparito ang demonyo para magwasak, magnakaw at pumatay. Naparito ang ating Panginoong Jesucristo para bigyan tayo ng buhay na ganap at kasiyasiya. Life more abundantly. Kaya pag mananampalataya ka, nandun yung hits mo eh. Nandun yung, ano yung hits? Yung lamang mo. Kasi ang Diyos nandyan, ang Panginoon nandyan. Naka-stand ka sa kanyang mga salita. Kaya lamang ka sa lahat ng tao sa mundo ito. Kaya hindi dapat natin ikaya ang pangangaral. Kaya sabi ng Apostol Pablo, for I am not ashamed of the gospel of Christ. For it is the power of God unto salvation. Kapangyarihan ng Diyos yan tungkol sa kaligtasan. Kaya hindi natin ikaya yung pagtakbo natin. Kahit na maraming sagapan, lahat tayo ay mayroong takbuhin sa harapan. Dumaranas po tayo, pagtakbo natin, nasasaktan ka. Bakit po? Yung road na tinatahan po, dusty road eh. Minsan madulas. Diba yung road, pag umulan, minsan may bagyo, minsan madilim. Ano ibig sabihin, habang tumatakbo tayo sa ating life journey sa Christian, maraming mga problema dumarating. Biglaan na lang. Amen po? Uncertainties. Pag tayo po ay wala sa Lord, uncertain ang buhay natin. Pero pag nasa Lord ka, sigurado ka.
Kaya laging sinasabi ng ating Panginoong Hesus, assuredly I say to you, sinisiguro ko sa inyo at sinasabi ko sa inyo, tunay. O, yun. Kasi ang Panginoong Hesus ang nagsabi. O, kaya doon tayo magtiwala para gumaan yung ating mga takbuhin. Ano? Number 1, tingnan natin. Dissatisfaction. Why dissatisfaction? Not that I have already attained. Hindi dahil sa nakuha ko na. Ibig sabihin, si Apostol Pablo po ito. Sulat niya sa Pilipios. Ang sabi niya, okay, hindi dahil perfecto na ako. Ganap. But I press on. Ako'y nagpapatuloy kasi may gantimpala. Nandun. Nasa harapan ko. Okay, tingnan natin. Why dissatisfaction? Number 1. Pag sinabing dissatisfaction, si Apostol Pablo po, siya po ay taga-musik. Nung nakilala niya ang ating Panginoon, lahat ng plano niya sa buhay, dahil sa kanyang pananampalataya, ay naging basura. Ibig sabihin, pinili niya yung kanyang pananampalataya at paglilingkod. Kaya sabi niya, hindi pa ako ganap, hindi ko pa nakuha lahat. Sa verse 10 po yun, 11. Babasahin niyo po. Kaya sa 12 sabi niya, hindi dahil nakuha ko na lahat, hindi. Pero nais ko pa. Ibig sabihin, hindi pa siya kontento sa kanyang paglilingkod. Dissatisfaction. There are 5 things. Ibig pong sabihin, pag ikaw ay Kristiyano, magle-level up ka. Magle-level up ka sa iyong pananampalataya. Kaya laging sinasabi ng ating Panginoon, okay, increase nyo ang inyong pananampalataya. Kasi ang mundong ito, nag-increase ng kasamaan. Kaya kailangan mag-restore ka ng pananampalataya, ng salita ng Diyos, para ikaw ay mamold at magiging matibay, para ang iyong pundasyon ay malalim. Kaya kada nung dumating na bagyo, hindi ka masitinan. Amen po? Kaya, kailangan tayo po, yung kinalalagyan po natin, pag sinabing salt, you are the salt of this world. Ang salt po, ay kailangan hindi mawawala ng pagka-salt, yung kanyang pagka-alat. Ano ibig sabihin? Kailan pag ikaw ay Kristiyano, alat ka, preserver. Preserver ka. Nagpipreserve ka ng love. Ang mundong ito ay matabang na. Matabang ng pag-ibig dahil sa mga problema. Sinabi yan sa Matthew chapter 24. The love of many shall wax cold because of the iniquities and sins of this world. Kahit na minsan pamilya mo na, kahit na minsan kaibigan mo, hindi mo in-expect na gano'n siya. Pero dahil sa mga presyo, nakukompromise. And everybody say amen. Kaya a Christian winner mamimili ka. Nasa wise Christian ka o nasa false. Yung false, mangmang, foolish. O kasi dalawang Kristiyano. Ang daming Kristiyano ngayon. Sa reels. Sa mga social media. Di ba? Ang daming mga inalo. $200,000. So, hindi ko mo born again ka, ay born again na yun. Yung hindi ka, born again, tumanggap lang, born again na. You must be born by water. And you must be born by Spirit. Kaya nga may foolish at saka may wise na Christian. 50-50 po yan. Masakit, pero totoo. Ano pa ang silbi? Salt is good. Pero ano pa ang silbi? Kung ang alat ay nawawala ng panlasa, how shall it be seasoned? Paano ito? Magagamit mo pa ba? It is still good for nothing but to be thrown out and trampled underfoot by them. Tingnan mo kung nasira pa totoo. Amen? Di ba alin yung mga nakarang buhay mo, okay lang. Hindi mo na may babalik yun. Pero nung nakakilala kay Lord, hayaan mo na usigin ka. Ang Diyos lang ang nakakalam. Ang Diyos lang na ikaw ang nakakalam sa Kanya. Amen po? Kaya you must be a Christian in word or in deed para magiging winner ka. Para magaan ang buhay.
para magaan ang pagpapala ng Diyos. Ang pagpapala ng Diyos ay hindi mabigat at hindi nagpapahirap. Ang pagpapala ng Diyos ay may kasiyahan, may kagalakan. Pag nananagumpay ka, alam mo, magaan. Sa hindi pala, alam mo na eh. Amen po? Tingnan mo ngayon katabi mo kung magaan. Magaan ninyo. Di ba? Kaya pa. Apakapakan ka na lang. Pag nagsasalita ka, parang papinga-pingan nyo. Kasi yung panlasa nandun pa. Ang mundo ito, matabang na. Matabang ang relationship. Matabang ang pag-ibig. Pati lahat yung mga matabang na. Ikaw na yung nagpapaalam. You are the light of this world. Dalawa yan. Ikaw yung preserver. Kinagamit ka ng Diyos para blessing ka. And now you are the light of this world. Pag light, nung ikaw ay naging mananampalataya, nakita nila yung pagbabago mo. Hindi lang pagbabago, nakita nila talaga yung blessing mo. Kaya meron tinatawag na spirit of induce. Maraming naingit sa'yo, di ba lang? Totoo ba? Ang ingkit ay kasama sa buhay. Kasi nasa Bible, the spirit of induce. Ang pananampalataya natin ay pinapakilala natin. Ang itinataas natin ng ating Panginoon. Ano sabi ng Lord? If you lifted up His name, I will draw all men to you. Kung itataas daw natin yung pangalan niya. At taasin nandun eh. Puntido na nga eh. Wala nang ilaw eh. Bakit po? Umaantap-antap na yung mga mananampalataya. Hindi na tayo marami. Hindi na tayo marami. Akala nyo tayo lang? Hindi po. Walang accepted sa problema. Kilala nyo kung sino yung mga accepted sa problema? Hindi nyo wala. Yung mawala ng kamalayan sa mundo ito. Nandun. Yung na-overdose. Nagbibilan na ng poste. Tingnan nyo. Wala na silang kamalayan. Kaya ulit sa kanila. Nasobrahan. Bakit po? Hindi nila nakayanan. Tayong mga nakaranas ng ma-experience na gano'n, i-share natin. Kaya nga tayo masaya. Kaya ngayon nagpapabigat sa atin at yan sinunod na comforter. Nawala na siya, nandiyan yung Holy Spirit. Hindi tayo iniwan na luha ng Diyos. Mayroon ang kanyang salita, mayroon ang kanyang Holy Spirit, mayroon man of God, fivefold ministry, pastors, evangelists, prophets, teachers, and the apostles. 5 po yan. May leader, bishop, elders of the church, deacons, those are leaders. Hindi tayo iniwan. Kaya pagdating ng paghatol, hindi nagkulang. Ang laging may pagkukulang ang nilikhan. Amen? So kayo? Kailanman hindi nagkulang ang Diyos, perfect ang Diyos, makapangyarihan ang Diyos. Kaya nung pinili ka niya, anak ko ito, papagpalain ko to, kakawin ko to. Ano sabi ng Lord? Pag tinawag ka ng Diyos, lakasan mo ang iyong Lord. Have I not commanded you? Be strong and of good courage, be not be dismayed, for the Lord is with you wherever you go. Pagkanak ka ng Diyos, lakasan ang Lord. Nakaba ang mga pagpapalas. Ang mga takbuhin mo sa harapan. Ang lahat ng solusyon, nandun na sa likod. Bakit? Araw-araw may problema eh. Araw-araw may takbuhin. Araw-araw may mga dumarating. Kaya pag ikaw ay ang pundasyon mo ay malalim, matatag at matibay, titiyakin ko sa iyo, hindi ka mahuga sa iyo pananampalataya. Ano ba? Okay, kaya huwag mo itago huwag mo itago yung ilaw mo. Huwag mo itago. Punta ka sa barkada mo. Itiyan mo sila. Sugal tayo. Tapos na ako yan. Inom tayo. Tapos na din ako yan. Hindi na lang tayo. Yun na lang paadil ko. Ben? Napa ba kayo? Hindi may kakaila ang iyong pagkakasyan. Hindi may tatago yan. Pagpunta nyo rito, hindi may tatago yan. Marami kayong kapitbahay, kilala nyo. Punta ka doon. Yung born again, alam nila agad nag-iilaw kayo.
Punta sa paras doon sa kanto. Ay, si pastor! Nandun sa Pergulyo. Ilaw kay! Ay, yung ilaw ng iba, nandun lang sa kanilang sariling tahanan, hindi lumalabas. Hindi lumalabas. Ang ilaw mo dapat nagsashine. Para kang stars. Para kang artista. Para kang 5-star general pagka ikaw ay sundalo. Pagka Kristiyano ka, ay dapat meron ka naman tsapa. Kahit na sargent lang, di ba? Kahit na corporal lang. Ipapatagal ka sa pananampalataya. Kahit na may kapitan ka, okay na. Amen? Kasi, dissatisfaction eh. Okay na yung level ako, number 2. Because the life na ibinigay ng Diyos is a life of life. Buhay yan. Nung tayo po ay naging anak ng Diyos, alam na natin yung dilim at liwanag. Kasi, binuhay niya yung ating kaluluwa. Ang tawag po doon, the breath of life. Hiningan tayo ng Diyos para magkaroon tayo ng kamalayan. Para nasa Garden of Eden tayo. Nung wala tayo kay Lord, wala tayong kamalayan. Ang akala natin, yung ginagawa natin, hindi kasalanan, yung pala kasalanan sa harap ng Lord. Kaya nung tayo po ay tinango ng Diyos at nagiging mananampalataya, nagkaroon ka na ng spiritual awareness. Binuhay ka ng Diyos. Ang magpapabuhay lang sa iyo ang Diyos. Hindi may bibigay ng kariyan. Hindi may bibigay ng sino man yan. Ang Diyos lang ang makakapagbigay niyan. And everybody say amen. Jesus spoke to them again, saying, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in, but have the light of life. Kaya hindi ka na lumilihis, kapatid. Hindi na. Minsan nalihis ka, nagkamali ka, bumalik ka sa ating Panginoon, nakaanda na tanggapin ka. Number 2. The second D, there are 5 Ds, devotion. Philippians chapter 3 verse 13, brethren, I do not count myself to have apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind, and reaching forward to those things which are ahead. Nung tayo po ay naging mananampalataya, meron na tayong pagsampa. Meron na tayong devotion. Meron na tayong allocation ng time para sa Diyos. Dahil sa pagpago sa atin. Dahil sa kapayapaan at kagalakan na natatamasa po natin. Amen? Nag-sit apart ka na yung para sa Diyos. Pati yung pera mo, nag-sit apart ka para sa Diyos. Yung devotion mo, yung time mo sa online prayer meeting, nag-allocate ka para sa Diyos. Yung Sabat mo, nandito ka para sa Diyos yan. Amen po? So matalino ka. Sabi mo sa katabi, matalino ka. Yung iba, wala ngayon sa gawain ng Diyos. Asaan? Diba? Hindi mo pwedeng ipagpalit ang gawain ng Diyos. Kasi yung makukuha mo na pangungusap na nagagaling sa Diyos ay iba ngayon kaysa susunod na linggo. Iba-iba po ang pagkilos ng Diyos sa buhay ng tao. Kaya pag nangusap ang Diyos sa iyo, sa ngayong araw, mapalat ka. Pag sinasaway ka ng Lord dahil sa pag-ibig ng Diyos, mapalat ka. Dahil ayaw ng Diyos na mapahama ka at ayaw ng Diyos na magkasala. Nais ng Lord na makapiling niya po tayo, kaya meron tayo dapat devotion. Ang ating dapat gagawin mula nung tayo po'y matakbuhin, ano sabi niya? Forgetting those things that are past or behind, and reaching for those things which are before. Ito na yung takbuhin. Ito na yung mga pangako ng Diyos. Ito yung kanyang salita. Ito yung aking gagawin. Ito yung instruction ng Lord. Meron ka ng guidance and counselor pag ikaw ay estudyante, di ba? Di ba? Sino? Pagka ikaw ay nasa university, sa school, asan yung guidance and counselor? Sa atin meron. Meron bang guidance and counselor of Diyos? Ang piti mo. Amen. Pero sabi namin, wala may ibang magturo sa iyo. Sino magtuturo sa atin? Pag-puspos ka ng Holy Spirit. Siya. Banal siya, nasa iyo. Tuturuan ka niya na naging matuloy. Tuturuan ka naging maayos. Tuturuan ka para mapagpapalain ka ng Diyos. Amen? Amen? Kaya nga sabi niya, I give my life to you.
I am poor that you become rich. I give up my Holy Spirit that you may have the Holy Spirit. Sabi niya, ako'y namatay sa krus para magkaroon ng buhay. Kaya buhay tayo. Amen? Sarap. Kaya, yung mga bagay na negatibo, tanggalin mo na, ha? Tingnan natin itong mga debosyon na. For I was passing through and considering the objects of your worship. I even found an altar with this inscription to the unknown God. Therefore, the one whom you worship without knowing him, I proclaim to you. Dapat ganun tayo. Si Pablo, nung na-enlighten siya, nakilala niya ang ating Panginoon. Nangangaral siya, umahayo siya. Nakadaan siya. Pero mo, nasa altar siya na to ang nakalagay sa kanilang altar to the unknown. Hindi nila kilala yung kanilang sinasamba. Di ba kilala natin yung sinasamba natin? Ay, dapat nakakita sa inyo sabi. Amen. Sino walang pera yan? Pareho tayo. Pareho. Oh, may pera tayo, pero hanggang orange lang. Wala pa, hindi pa tumataas yung violin. Di ba? Minsan pinapagtulutan na nila, sinabi violin 100. Pag-orange pagdali nila. Yung painting ngayon, wala ng orange, yung coins na. Darating pa ng twist na rin na sa tayo. Coins na, kasi wala ng value, Darating ang panahon, 10,000 na pera natin. Yung value ng 1,000. Yes! Naalala nyo yung panahon natin? Ewan ko, nabutan nyo yung panahon ni Garcia. Hindi nabutan. Panahon ni Marcos, 1965, buhay na kayo. Alam nyo ang pamasahe nun? Diba? 25 centavos. 10 centavos. Pag pumunta ako doon sa lolo ko na may tindahan, bibili po ako, ang dala ko yung 1 cent, yung 1 centimo. May sukli ako na 5 kintilis. Amen? Diba wala na ngayon magera, wala na centimo, wala na. Pag may 20 pesos ka noon, buta pa ka na. Ganda na ng wedding mo. Ngayon, 200,000. Kaka. Hindi, maraming din nagpapakasal. Amen? Huwag nyo nakitayin yung magpakasal pa kayo ng bongga-bongga. Punta na kayo sa mayor, kunin nyo yung ninong nyo yung mayor at saka yung mga abogado raw. Tapos, pagkano, ay, may koneksyon ka. Kristiyano ka, tapos aralan mo sila. Sino ka para mangaral sa amin? Kita ko. Tinusik ka na. Kasama mo si Pedro, gano'n din sinabi sa kanila. Saan kaya naggaling ang makarunungan ng mga tao? Nakilala man Diyos. Tingnan mo maging marunong. Sa mo tumalino? Sumunod ka. Gusto mong yumaman? Pagyaman sa atin, kaya nakagad Sinikit ka rin. Gusto mong yumaman? Tikit ka rito. Anong klaseng yaman? Kapayapaan, kagalakan? Tikit ka rito. Totoo na pera? Tikit ka rito. Sinabi niya yan Pangako niya yan. Kunin niyo ang buong ikapo niyo sa the house of the Lord. And I will give you, and I will open up the windows of heaven, and I will pour you out a blessing that your room should not receive to nothing. Hindi magkasya. Nagpatotoo na ba kayo? Napunong-puno yung bahay niyo. Punong-puno ng tao na kumakain. Ba't niya natawa? Isang pinagpapala ka na Diyos, marami matali. Pag wala ka ng basura, ibig sabihin, pag marami kang basura, no? Maraming tinatapon, bakit? Maraming pumapasok, maraming lumalabas. Ang problema, walang lumalabas.
Kasi, naka-withhold yung pumapasok. Nakadeposito sa kamay mo. Pagka matimpok ng kayamanan at lupa. Lay not up your treasures on earth. Because on earth there are many corruptors and stealers and robbers. You must lay up your treasures in heaven. If you invest your time, your treasure, and your talent, investing heaven, and then you will never be the same again. God favors you. Mankind favors you. Ang pabor mo sa Diyos at sa katao ay nasa. Bakit po? Kasi inuuna mo siya. Meron kang dissatisfaction, meron kang devotion nung nakakilala ka sa kanya. Number 3. Little D. 3 Ds yan. Nung tayo po ay nasa Lord, meron na tayong direction. Meron namang direction ng buhay niya. Meron na? Kung wala tayo kay Lord, kanya-kanya tayo. Wala tayong salita ng Diyos. Wala tayong takot sa Diyos. Pag nagsinungaling tayo, wala tayong takot. Pag gumawa tayo ng mga kasalanan, wala tayong takot. Pero tingnan na, nung nasa Lord tayo, nagawa ka lang ng mali, kinakabahan ka. Kinukonsensya ka. Bakit po? O yung Diyos sa iyo. Nung wala tayo sa Lord, kung magsalita tayo, harsh, wala tayong pakundangan, wala tayong pag-aral sa kapwa natin. Pero nung nasa Lord na tayo, alam na natin yung ating ginagawa. Maliwanag. Maliwanag yung blessing ng Lord. Maliwanag yung ayaw ng Diyos. If you disobey God, sasabayin ka ng Diyos kasi ano na. Brethren, I do not count myself to have apprehended. Okay? Meron na tayong direction. 2 Thessalonians 3:5. Now may the Lord direct your hearts into the love of God and into the patience of God. Ano raw? Sana patnubayan tayo ng Diyos. Ikarkay tayo ng Diyos sa ating mga puso sa pag-ibig ng Diyos. Aba, magandang pala tayo, pag-ibig ng Diyos na dyan. Kahit na naglalaba ka, nasa trabaho ka, nagluluto ka, di ba nalala mo Diyos? Di ba wala tayo sa Diyos? Sarili lang natin yung ating paglalaman. Pamilya, trabaho, di ba? Pero ngayon, ang Lord, now may the Lord direct your hearts. Igagad ka ng Lord sa pag-ibig ng Diyos at sa pagtitiis kay Kristo. Sabihin mo siya katabi, may tiisin. Ang ganap ay nabubuhay sa pananaw. Gusto mo maging maayos ang future mo? Ang ganap na just this by faith. Ganap ka na. Ibig sabihin na ganap ka na, pinatawad ka na, banal ka na sa harapan ng Lord, nakakilos na yung Diyos sa iyo, kasama na mo na yung Diyos sa buhay mo. Ganap ka na. Kaya ano man ang mangyari sa iyo, mabuhay ka na ng ganap na may pananampalataya. Amen. Trust in the Lord with all your heart and lean not in your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct thy path. Sa buhay niyo po, kayong mag-asawa, nasa gitna. Amen. Siya ang mamamagitan sa inyo sa relationship. Maraming magaganda ngayon. Maraming pogi ngayon. Maraming may kwarta ngayon. Maraming manluloko ngayon. Sagana ang gawa ng demonyo ngayon. Sinabi niya, you must stand. Kasi darating ang kasamahan. Pero pag naka-stand ka sa katotohanan,
Hindi magbabago ang iyong pananaw. Nagmo-move forward ka hanggang makamit mo yung mga pangako na. Ipitasin mo na lang ang pag-ibig, love, joy, peace, temperance, self-control, perseverance. 9 fruits of the Holy Spirit. Pipitasin mo na lang. Determination. Pag nasalod ka, meron ka ng pagpapasya. You have the strong determination. Pagkampaho kayo. Kumusta na bro? Oh boy. Pera, tama-tama lang. Kapayapaan sa bahay, okay kami ni Mrs. Relationship ko sa mga okay. Kumusta naman yung kapayapaan sa kapitbahay? Yun ang hindi okay. Kumusta naman yung in-law? Yun ang hindi rin okay. Pag Kristiyano ka na, hindi ka okay. May problema ka. Dapat okay lang. Ano sabi ng Panginoon? Ha? Hanggat maaari, makipagkapayapaan kayo sa lahat ng tao. Payapa, please. Kahit nagalit lang, please. Kada kapitbahay mo, nag-iilang ka ron, galit sa'yo, dahil payapa ka lagi. Pagkilala mo. Pag sinimutan ka, hindi plastic yun, totoo yun, kasi nasa loob tayo. Amen? Hindi tayo nakikipag-plastikan dito. Kung ano ka, yun ka. Pag-ambay natin dito, pag-uwi natin. Ayaw ka kakala. Okay? Para wala kang pasisya, ba't pusa? Sisipahin. Wala. Pati aso naman nagkahalan. Nag-uwi. Tumat-tumat sa karating. Pati aso naman nagkamalay-malay. Tumat-tumat at tumating yung ham. Natatama. Tapos andyan si Mrs. naman sabi, kasama na lang. Ati tao na. Ano mo na, hayop na. Subang muna na, pati tao na. Ang tindi mo talaga, kapatid. Ang tindi mo talaga. May leadership ka. Gamitin mo yan sa Lord. Ang ginamit mo yan sa Lord, kumontrolin ka ng Lord. Pero pag hindi mo pinagamit yan, ako, tuloy yan. Gusto niyo pag bumanda sa harapan ng Lord, mga babae? Siyempre naman. Sumunod ka lang kanan na. Ay, sabi ko sa inyo. Mga gwapo, pogi. Gusto niyo po kumababa. Sumunod ka lang. Bakit po? Yung glory ng Lord nasa iyo. Kasama mo ang Diyos eh. Hindi ka pwede magiging nakabusakot. Pagkasama mo ang Lord, ay pwede niyo po rin na tayo. Alam ka agad eh. Nag-iilaw ko eh. May asin ka eh. Speaking of the devil, nandito, devil, born again. Ito po yung devil. Meron din. Di ba? Kasi, ang galing mag-aral. Ang galing magsalita tungkol sa Lord. Pero mamaya, nasa madyungan na. Hindi niya nasusupply yung ano sa pamilya niya. Parang nakakarili yung mga iba dito. Ano din ba nakakarili? Bigyan ng sweldo. Tapos yung oras dahil sa dami ng trabaho, kinanaan na. At yung pagpapatulong ng anak, kinapos na. Okay? Pero mapalad kayo. Kung kayo man ay nakakaranas na ganyan, mabait kung asawa mo babae o ba yung asawa mo lalaki. Pero huwag mong ipagpatuloy. Ang ipagpatuloy mo yung sa Diyos. Amen? Kasi pag nasa Diyos ka, sigurado ka. Amen? Wala ka na sa mundo ito, maraming manghinayang sa kamatayan mo. Sino nang gusto na? Jesus.
Nag-review kagad. Alam mo, ang kamatayan ay inevitable. Hindi mo maiwasan yan pagka tinawag ka na ng Diyos. Amen po? Ang kailangan lang, nakahanda ka. Amen. Nakahanda ka. Sinabi ng doktor na ito ang sakit mo, 3 buwan ka na lang. Oh, huwag kang magmuhi-muhi. Meron kang British physician. Punta tayo ka di siya. Okay, pastor. Ay, hindi. Punta tayo. Kapit tayo. Ganun, lumaban ka. Wala na akong bigas. Lumaban ka rin. Saan ka lalapit? Yung may turbante? Lalapit ka sa Diyos. Mauubos ang interest mo dyan. Pag negosyante ka, lumapit ka sa Diyos. Huwag yung may turbante. Para hindi tayo nagkakaintindihan. Yung mga mahilig sa 5-6. May strong determination ka. Anong gagawin mo? Na ako'y nagpapatuloy. Ano yung pinagpapatuloy mo? Yung may goal, may gantimpala. Saan? Upward. Doon sa kalangitan. Call of God in Christ. Yung pagkatawag sa atin ng Diyos, hindi sayang. Pero mo tinawag ka ng Diyos. Ang tindi mo. Hari ng mga hari, tinawag ka. Tapos ang lungkot mo. I love you, Lord. All by night. Di ba ikaw nakahumot ka? Lord, I love you. Di ba? Ang sarap na gano'n. May determination ka kasi. Sabi mo, may pagpapasya ka. Meron kang pinagtibayan mo yung pagpili mo sa Diyos ka talaga. Sa liwanag ka talaga. Ano man ang mangyari sa Diyos ako, dapat gano'n eh. Ano man ang mangyari, ikaw pa rin ang asawa ko. Dapat gano'n eh. Di ba? Ikaw pa rin yung mahal ko. Kung hindi mo na ako mahal, ano? Mahal ka rin. Mahal pa rin kita dahil may pinagsamahan tayo. Pero mas bigit na mahal ko. Hindi ko kayang tanggapin yung ginawa ko. Kaya mo, bilang talaga. Friends lang muna tayo. Sarap ng ganun, no? Tapos inapyutan kayo ng doon na pareho na kayo meron. Anong problema yun? Huwag mong i-continue. Sarili mo, pinatawad ka na ng Diyos. Yung iba dala-dala pa yun eh. Nagpapaptize ka na in Jesus' name. Magpatulog ka na kung ano sitwasyon meron kayo. And everybody say amen. Kung meron na siyang iba, meron na siya kayo iba, hindi ka nagkita, wala pa kayo sa road yun dahil nagawaan nyo yun. Patulog ka kung ano kalagayan. Amen po? Huwag yung gawing hadlang yan para ikaw ay lumago, tumibay at mapagpag. Huwag yung gawing hadlang yung mga problema niyo sa buhay. Amen? Kaya kayong patawan. Ito. Limang D yun, ha? Satisfaction, devotion, direction, determination, and discipline. Limang D yan. Therefore, kaya nga, let as many as are mature have this mind, and if anything you think otherwise, God will reveal even this to you. Nevertheless, to the degree that we have already attained, let us walk by the same rule, let us be of the same mind. Okay, tagalogin natin. Kaya nga, mga minamahal kong kapatid, dapat, ano yon? Ano yung mature sa Tagalog? Lumago na tayo, matibay na tayo, at tagal na natin mananampalataya. Dapat alam na natin yung tinatahak natin. Kaya, ito yung ilagay nyo sa inyong isipan. Anumang bagay na inisip nyo at hindi nyo maunawaan,
God will reveal even this to you. Sumunod ka lang, isang araw maunawaan mo yan. Amen po? So ngayon, hindi mo pa naunawaan ang pagkilos ng Diyos sa iyong buhay, ang kalooban ng Diyos sa iyo, magpatuloy ka lang kasi ipapaunawan sa iyo ng Diyos. Nevertheless, kaya nga, itong mga natutunan natin at mature na kami, sabi ng Apostol Pablo, ano raw? Pag ikaw ay atleta ka, may rule. Amen? Ano ang rule natin pag mananampalataya? At least narulog ka. You have the same mind, you have the same faith, you have the same God. And the same mind. Because we have the mind of Christ. And if you have the mind of Christ, no one can take away the blessing before you. Ang daming mga pagpapalang nakalaan sa pagpapala sa kalusugan, pagpapala sa kabuhayan, pagpapala sa relationship, pagpapala sa wisdom, knowledge, and understanding, pagpapala sa fruit of the Holy Spirit, at higit sa lahat, ang pagpapala sa Diyos spiritual. And everybody say, ayan, para magiging Christian. Okay. Conclusion na po tayo. Palapakan natin ang Lord. Palapakan natin ang pala. Yes, Lord. For bodily exercise, profits a little. But godliness is profitable for all things, having promise of the life that now is and of that which is to come. Mga disiplinado sa katawan. Okay yan? Exercise ka, okay yan. But, profits little. At paghinabang mo ay bahagya lamang. Gusto niyo paghinabang matindi? Maka-Diyos. Godliness, kapanalan, is paghinabang sa lahat ng bagay. Yung lahat ng bagay mabubuting bagay kasi sa Diyos yan. Pag sa Diyos ang pinag-uusapan natin, mabubuting bagay. Pag demonyo ang pinag-uusapan natin, masasamang bagay. May demonyo ba rito? Diba? Wala. Kasi mabubuting bagay ang pinag-uusapan natin. So, ang kabanalan at ang pagka-Diyos ay pakinabang sa lahat ng bagay. Kasi pangako ito ng buhay. That now is and of that which is to come. Yung buhay natin ngayon. At saka sa buhay na wala hanggan. Pangako. Ano pa? Let no one despise your youth, but be an example to the believers in word, in conduct, in love, in spirit, in faith, and purity. Ganyan ang tingnan mo si Timothy. Yung tiko nito, kabataan to. Lumaki sa kanyang lola ng salita ng Diyos. Anak ng pananampalataya ng Apostol Pablo to. Kaya sabi niya, wag mo ikaya. Let no one despise your youth. Kahit na bata pa siya pag nangaral. Mature. Ang spiritual niya mataas. Kaya kita-kita ng mga believers in word. Kaya dapat yan ang makita natin, yung liwanag sa atin, yung pananalita natin, yung ating pagkilos, yung ating pag-ibig, yung espiritu natin, maamo. Ito yung hearts. Basta, ano naman yan? Malawas natin po. Ay, wala tayo ka na. Hindi mo na wala. Yan ang pili mamulyot, rinig ng kapitbahay na walang pera kayo. Dapat kayo lang. Dapat kaya. Dapat gano'n. Ako kapag Diyos sa Diyos. Tapang mo. Matapang sa iya. In spirit, in faith, the just can be by faith, para ano naman. Gano'n ang Diyos. Siya nakakalamang lahat ng bagay. Hindi po. Meron pa ba? Oh,
Basahin natin lahat. Malakas! No one engaged in warfare. Inihantulan tayo sa sundalo habang nasusugatan. Ibig sabihin, habang nahihirapan ka sa buhay, lalaban ka. Habang nagkakasakit ka, hanapin mo yung disposition. Hanapan mong solusyon. Panginoon, ano pang pagkukulang ko? Nakagawa ba ako sa kapwa ko ng pagkukulang? Hingi ko sa inyo ng patawad, Panginoon. Palala mo ba sa akin ito dahil lagi ako nagpupuyat? Di ba? You must test your spirits and you must examine yourself. Kasi ang sundalo ng Diyos ay endure. Pagka na may kahirapan, mag-endure ka. Nahirapan lang na hindi kumain ng isang araw eh. Wala nang endurance. Isang araw lang hindi nakatikim ng pagkain. Ang init na ng ulo. Sino sa inyo na ganito? Huwag nyo natas ang kamay. Pagsundalo ka na ni Kristo. Habang walang pagkain, nananalangin ka, humihimpi ka sa Lord. Amen? Kung yung dami na, talagang grabe ng listahan. Hindi ko na mabilang. Lalo ka, nagtitiki ko. Di ba isang araw lang yan? Bibigay ng Lord sa'yo. Wala raw, higit sinurvey, tanggal si John with the affairs of this life. Pagka nasa Lord ka na, yung buhay mo nasa kanya. Hindi yung buhay sa mundo. That in it listen, para tuturin natin ang Lord. Tapos na. Meron pa? For God has not given us the spirit of fear. Ang mga duwag ay hindi papasok sa buhay na wala. Sino duwag dito? Pag may lumindula. Darating ang signal number 5. Nataranta na. Punta na tayo sa grocery, baka mahambusan tayo. Papanik ka. Iba naman, walang pambili, nagpapanik. Hindi mo alam kung saan na totoo. Hindi sabay. Pag nasa Lord ka na, may lindol! Oh, hallelujah, praise the Lord. Huwag mo itama yung aming bahay na matagal na yun. Dapat ganun. At kung ano ang pagkukulang ko pa sa iyo, katapat mo. Dapat ganun. Pag nataganan ako ng building na ito, at least yung kaluluwa ko na ito. Dapat ganun. Amen? Pwede nasa lupa ng building. Uugaw mo yung building, ano gagawin mo pa? Tatakbo ka pa, bababa. Mag-elevator ka, walang elevator. Baka matatrap ka ron. Ilang araw. Tawagin mo na yung Jesus. Hindi namin yung kapangyarihan natin. Amen? Pero mga nasusubukan kung ano yung Diyos na pinangyayari natin. Alam niyo ba, nung pagdating nung Yolanda sa Tacloban, nung napakalakas na bagyo, may mga mananampalatayang nagpatotoo. Sila po ay nabuhay ng pamilya. Bakit? Nagkaroon agad ng puno yung bahay nila, doon sila sumabit. Kaya pagbigay ng puro ng Lord. Eh, tagano katindi yung Thunder Bird. Pwede kang bigyan ng tulay para doon kayo pamilya. May posible ba sa Diyos? Papakita ng Lord kung sino siya sa iyo. Amen. Nagbago ka, natuwid ka, tumuwid ka, inayos ka ng Lord, gaganting pala ka. Back off! Binigyan ka ng kapangyarihan. Sino mahirap dito? Ano sabi ng Deuteronomy chapter 8 verse 18? I will give you power to acquire. Binigyan kita ng kapangyarihan, karunungan, kaalaman para magkaroon ng kabuhayan. Magkaroon ka ng yaman.
Anong power pa? Ito mo. Power to cast out demons. Power to heal the sick. Power to witness. Power to preach. Woo! Pero mo, pagka may mga karamdaman, virus, pag-pray ka, mawawala. Gagaling ka. Okay, yun ang power na bibigay sa'yo ng Diyos. Amen po. Ano pa? Ay, ang tindi ng pag-ibig mo. Oo. Talagang sumasagana. Pag-ibig mo sa kapwa, pag-ibig mo sa pamilya, pag-ibig mo sa ministry, pag-ibig mo sa trabaho. Matapat ka sa lahat. Hindi ka naman perfecto, pero matapat ka. Amen po. Pag pumupunta ka sa trabaho mo, hindi mo sinasabi doon sa ka-text mo na kaibigan mo. Ipantiklak mo na ako. Sa susunod naman, ako naman magpantiklak sa'yo. Tapat ba? Tapat? Sunod na ka na lang. Yung love na yan, ay atin niyan. And a sound. Makiwasay. Sa ibang version, self-control. Ay, ibig ko sabihin kahit na nandiyan ang kaguluhan, may self-control, may kapayapaan. Mayapa ka kasi kasama ng Diyos. Oo. Kasi, binigyan ka ng kapangyarihan eh. Maging payapa eh. Kahit pa, tingnan mo ang Lord pag nagsaway. Hindi niyo ba aligtahan na Panginoon? Na tayo malulunod na. Sabi ng mga disciples eh. Kasi puno-puno na yung libas sila, naglibas eh. Kaya ating Panginoon natutulog lang. Nag-observe ka lang kung anong ginagawa din. Libas sila, naglibas eh. Panginoon, di mo ba ang aligtahan na malulunod tayo? Hindi nila na malulunod din sulod kasama nila. Ano sabi ng Lord sa kanya malakat? Tinausap niya ba silang agad? Hindi. Alon! Pumayapa ka. Hangin! Tumahimik ka. Kainit ang iyong pananampalataya. Ano ibig sabihin? Problema ang tinitin mo ng Lord. Yung problema mo. Bago ka niya ibig. Kaya pag ikaw ay in trouble, bigay mo ng kalitin. Ang resulta niya ang kapayapaan. Palapakan natin ang ating. Yes! Alright! Sabihin mo sa katabi, winner ka. Okay, tayo pala tayo sumayo.